this Sound Electronics Chart Pilot 1100. So guys, ito nga, papakita ko sa inyo, ang basic operation lang paano gagamitin itong 8-disc namin. Sound Electronics Model Chart Pilot 1100. So, for now, dito kami sa Yuzhny, Ukraine. Ito, nakagawa na ako ng waypoint palabas. So, start tayo. Sa napansin ko dito sa iklis na to, guys, ewan ko sa inyo kung sinong nakararas nito or naka-experience nito, comment down below. Kasi first time ko dito, first time kong nakahawak nitong klaseng iklis, kadalasan o halos nahahawakan ko GRC at saka 4-Rodo. Pero ito, iba to guys. Oh, ito yung display. So, range niya up, down. Diba sa 4-Rodo at saka sa GRC, mag-drag, pwede mo i-drag. Pag mag-drag ka, kung gusto mong makita yung display dito sa baba, diba i-drag mo siya pataas para maano. Ito guys, hindi. Iba to, ibang klase ng iklis to. Oh, subukan mo i-drag, ayaw. Oh. Subukan mo i-drag, ayaw. So, ang gagawin natin para makita natin yung display sa baba, itutok mo tong cursor na to, right click mo, display mode, tapos planning. Yan na siya. So, set center, dito ka lang dito, yan, increase mo yung range, yan, set center, yan, yan nga ito guys, maano ito, mabusisi itong klaseng itlis na ito, yan, o, yan, Black Sea, Bosporus Strait. So, kahit ano siya, oh, kahit i-drag ko siya, pakaliwa, pakanan, paakyat, paano, ayaw. Ibang operation ito. So, set center. Yan. Dito ka na lang. Kung gusto mo namang ibalik sa ano, pwede rin dito set center. Napin mo yung ano. Napin mo yung barko sa display, yan. O kaya, balik ka naman doon sa yan, right click, display mode, center display. Yan na siya. Tapos, yan, chance mo siya yung range. Yan. Yan na siya, guys. So, ang sunod naman, gagawa ka ng route planning, waypoint. So dito ka sa Mindo, edit, tapos new, yan, nag-iba na yung display na, select track new. Tapos set continue. So planning ka muna uli para makita mo yung display sa baba. Yan.
ano siya. So, gagawa ako ng bagong ruta, halimbawa. So, pinitindot ko lang yung new. Tapos, set and continue. Yan, ready na guys. Yan. Yan siya. Yan siya. Yan na siya, may waypoints na tayo. Yan, yung bagong gawa ko, may waypoints na. So, gusto mong i-edit. Gusto mo namang i-edit siya, ilipat. Pindot lang dito ng modify. Modify. Tutok mo yung waypoint na gusto mong ilipat. Left click. Yan na siya. Modify. Yan na naman. Modify. Yan. Kung saan mo gustong ilipat, yan na siya. Modify. Yan. So, dito rin guys, sa text mode, pwede ka rin mag-edit dito sa parameters niya. So, click mo yung text mode. Yan na siya. Yung mga latitude, longitude, waypoints. So, ikaw na kayo ng bahala maglagay ng waypoint, pangalan, propeller speed, land speed, course limit, track limit. O halimbawa dito, lalagay ako ng waypoint 1. Waypoint. Tapos, propeller speed. Propeller speed. Ligyan natin ng 11.5. So sa akin, ginagawa ko halos pinapareha ko lang itong dalawang focal speed saka plan speed. Course limit 5 degrees. Nasa sa inyo na guys kung ano ilan yung gusto nyo parameters saka basing sa SMS manual nyo. Okay, track limit siguro mga 100. Nasa inyo na guys. Radius 0.25. Yan. Sa akin, example lang to. Pero mayroon kaming sinusunod sa amin dito na ano, SMS manual. Hindi ko lang ipapakita sa inyo. Tapos, enter. Yan. Bago na yung display. Yan o. So, dito naman, 3.02. Propeller speed 11. Propeller speed 11.5. Push limit. Right. Track limit 100. So we just 0.25. Tapos enter. Yan na siya. Dito naman 0.3 11.5. Yan na siya guys. Madali lang naman siguro para sa inyo. Pero pag baguhan ka sa klaseng ikdis na to, nako. Iba to, ibang ikdis to. Mga pare ko eh. Yan. Radios. Basta basahin nyo na yung manual ng maigi. Para maano nyo talaga. Aminin ko sa inyo, first time ko dito. Hanggang sa ngayon, nangangapapa ko sa ikdis na to. Ayun. Kompleto na siya. So, 1, 2, 3. Dito naman, track number. Halimbawa, edit ka lang ng 2021, kasi maging new year na. Halimbawa, ano ba?
mabini to Kalao. So, enter. Pero siya, mayroon na siya. Oh. Selected track. So, bago mo ito i-store, guys, check niyo muna. Check. Yan na siya. Check. Yan, mga questions ko siya. Yan na siya. Tapos, cancel. Tapos, store niyo na. So, kahit saan, mamili ka lang ng catalogs kung saan nyo siya ilagay. Import, explan. Yan. Dito ako sa plans ko ilagay. Okay, ako na siya. So, para ma sa Furuno or sa Jersey, di ba mayroong sale route. So, wait, nagaling ko muna to yung ruta na kulayos na yung papunta ang ano, Busporos. So, paano ko tanggalin yan? Ito yung ano, ibig sabihin na sale route na to. Naka-program na to, naka-set up na to sa sale route kasi may yung ram line niya, or course line, naka-bold red. Bold broken red, yan na siya, oh. Yan, naka-sail route na siya. Yan. Ito. Yan, naka-sail route na yan, mga waypoints na yan. Yan. So, kung paano ko siya tanggalin. So, dito ako sa Minnow. Oh. Truck, the cancel system truck, ayan, wala na siya, nagbago yung ano, nagbago yung kulay, di ba? Tapos clear, use nito Kirayos, yung ruta na use nito Kirayos, tapos okay, yan, wala na siya. So, i-load ko yung ano, papalabasin natin yung ay, clear ko muna siya, guys. Display, planning. Clear ko muna yung ginawa natin ano. So, i-clear ko muna tong example na waypoints na ginawa natin. Mabini to Kalao. So, clear. Mabini to Kalao. Track number 2021. Click OK. Yan, wala na siya, diba? So ngayon, i-load ko siya yung ruta na ginawa natin, sample route na ginawa natin na Mabini to Kalao. So dito ka sa balikan mo ito sa map. Ayan. Ito yung display niya, guys. Pag wala siyang wala kang route na niloload sa ITIS, yan na siya, blanco talaga. Blanco yung mga information niya. So babalik tayo sa Mino para i-load yung nagawa nating ruta. So, Mino. Load. Catalog. Hanapin ko siya sa catalog. Hindi pa sa plans ko yung lagay. Plans. Hanapin mo yung yun, meron ng ano dito. May example na ruta. Oh. Hanapin mo yung ginawa natin. Dito ko ba yan nila ngayon? Ayun. Mabini to Kalao. Ayun siya. Click mo yan. Tapos, okay. Ayan. Pag-load nyo, ang display niyan,
nakaganyan lang siya. Hindi, orange, broken line. Ganun siya. Orange, broken line. Para ma-sell route yan, ruta natin na ginagawa natin, mabinto kalaw. Pindutin mo to ang set system track. Once na mapindot po yung set system track, magbago na yung kulay niya, guys. Magiging red broken lines na yan. So, ito na siya. Pipindot ko yung kayong set system track, ha. Tingnan nyo. Tapos, okay. Ayan. Nagbago na siya, guys. So, yung ruta na yan, wholesale route na yan. Diba? Ayan, oh. So, example yan, ano? Mula sa shift position ko, example yan, ha? Yan na siya. Yan. Yan na yan, guys. Diba? So, balik tayo sa display niya. Mino ulit. Ayan. Meron na siyang information sa right side panel niya. Ayan na siya. Unpoiled blah blah. Ayan na siya. So, marami pa akong kailangan ano yun, guys. Mga basic ano lang itong yung pinapakita ko sa inyo. So, may don't worry. Itutuloy ko pa ito. Para sa ano, baguhang mga marino na tatapa sa klase dito to. Okay, tapos babalik naman natin to, tanggalin natin to. Babalik ko diyon sa tanggalin itong ano na ruta na to na mabinito kalaw. So balik ka sa menu. Cancel system track. Tingnan nyo, guys, ha, pag i-click ko yung cancel system track. Ayun, nagbago na siya. So ready for clear na, ready na siya na pwede na siyang tanggalin. So tanggalin ko, pindutin ko yung clear. Tingnan nyo kung ano mangyayari. Pabili ito kalaw. Okay. Yun, wala na siya. So, ang gagawin ko ngayon, i-load ko yung truck na use ni to Pirayos. Bali, galing kami use ni, punta kami Pirayos Grease, magbabanggiring. So, i-load ko yun. I-load. Click load. Hanapin ko sa catalog. So, yung use ni Pirayos, nilagay ko sa WNI na catalog. Click ko yun. Hanapin ko yung use ni Pirayos. Use ni Pirayos. Use ni Pirayos. Ano, mga former, mga previous, ko ano na. Previous biyahe. Dami na nga, no? Use ni Pirayos. Sana may kahit busy-busy lang ito, guys. May na idea kayo kahit paano. Use ni Topirayos. Yun. I-click ko siya. Use ni Topirayos. Tapos, okay. Ayun. Yan na siya. Yung pag-load ko. Lumabas yung orange broken line, first line. So, naka-plan pa to, naka-plan pa rin to. Display mode, planning. Kaya nga eh, hindi mako ano, hindi madrag. Hindi katulad sa GRC at saka sa ano. So, planning, daw ako, sit center. Sit center, tapos click. Para doon ka sa ano. Ayan. Ayan na siya, oh.
lumabas na yung course line natin papuntang Pirayos. Digmahin nyo na yung mga previous position natin. Yan sa next ano, next video ko. Ipapakita ko sa inyo kung paano yan buburahin yung mga previous position namin. So, yan na yan siya oh. Ready for set na yan for sailing yung course line na yan. So, unditoin ko. Set system track. Use ni Pirayos. Okay. Yan. Yan na siya. Ready for sailing na ang ating ruta. Okay. So, balik ka sa menu. Yan na mong display sidebar sa bandang kanan ng this display natin. Yan. So, gusto mong ano, pumunta sa position natin yung barko. Sa, diba sa ECDIS? So, ulitin ko guys, sa ECDIS, ibang ECDIS, puro no, sa GRC. I-drag mo lang yon para makapunta ka sa safe position natin. Ito, hindi oh. Oh. Ayan, i-drag. So, pindot ka dito. Lagi mong display mode planning. Ayan. Tapos, click ka lang si center. Tumutok mo dito para makita yung sa taas. Ayan siya. Oh. Ayan o. Oh. Ano pa bilma sa ID's to guys. O di kaya ay right click ka dito. Display mode. Center display. Yung ano guys, yung planning, pinapakita ko lang sa inyo kung paano siya makita yung display sa baba. Ayan o. Oh. Hindi siya ma ano. Hindi ka tulad sa GRC at saka sa Trono. Drag mo siya kahit ano, hindi ayaw. So yun lang, basic. Para makita mo yung display sa baba, pwede rin mag-range, increase range. O wala. So madalian. O. Paano pag, ano, gusto mo makita dun sa may bandang kanakali? O wala, ayaw mag ano. So, ang gusto, pindot lang dito, right click, display mode, planning. Ayan, naka-planning display na siya. Set center, ayan, dito na banda. Ayan. Ayan na siya. Kahit sa port side, gusto mong makita port side, ayan. Ayan na siya. Diba? Pero pag i-drag-drag mo to, katulad na ginagawa natin sa GRC sa Pro, no? Ayaw talaga, oh. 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 Ayaw mga kapilas. Ayan. Ayan. Ay, kaka-stress to i-click na to. So, si center na lang. Always para planning. Lagi yung ano, planning. Planning mode. Para ma-ano yung set center, yan. Yan na siya. Yan na siya. Balik naman dito sa ano. O di kaya sa click ka naman dito. Display mode. Center display. Ayan. Yan na siya. Sa pag-update naman ito guys, update paano i-update to? Bali may files akong kukunin, so sa next video ko ipapakita ko kung saan ako kukuha ng files para sa update. So ito muna,
paano i-update tong ikdis na to. So i-click mo to yung 3. Ito yung display niya. Sa 3. Chart, display, black. Yan yan, maraming mga sub-menu yan. Para i-update mo yung ikdis na to, balik muna tayo sa menu. Yan. Yan. Normal display ng ikdis. Pag nag-navigasyon, nakaburahe, nakara-support. Ngayon, gusto mong mag-update. Pinutin mo lang itong 3. Yan na yung mga sub-menu niya. Presentation, display settings, edit user. Pinutin mo yung chart maintenance. Yan. Ayan. Chart maintenance. Ito yung display niya, guys. Chart maintenance. Ayan. Kali overview. Lahat ng buong mundo yan. So, mamili ka lang dito. Actual source. Kung anong sinasaksak mo para mag-update kang this. CD-ROM? Floppy ba? O USB ba? No, sa akin, USB ko nilagay. Ayan, USB. Tapos type EMC. Pinutin mo lang yung update. Ayan na yung display niya. Tapos, okay. Okay. Hanapin ko lang yun. Week 52. Ayan, week 52. Tapos, EBCS, EBIO, EBCS mo tayo. Ayan, then, ito, okay. Ayan na siya, nag-run na siya, guys. So, mamili update based upon installed permit, update based upon installed service. So, mamili ka lang yan sa dalawa. So, aking ginagawa, uunahin ko ito sa taas, tapos unahin, susunod ko ito sa baba. Dutin mo lang yung okay. Yan, maglara na siya. Maglara na siya. Ayan. So, maganda sa dito sa amin, guys. Dalawa yung ikdis namin. Ito isa. Yung isa. Yun. Nakalink na siya. Isang updatean lang. Dito ko na mag-update. Nakalink na rin siya dun sa kabilang ikdis. At saka nakalink din siya sa dalawang radar namin. Ayan na siya. So pagkatapos ng update, guys, may mag-pop up na ANC updates. Ayan. Basta ganyan lang yung display niya, guys. Kaya cancel ko muna ito. Ayan. So, cancel. Balik ako sa menu. Exit muna. Exit. Really want to exit chart industry. Okay. Ayan, balik muna. Safety settings. Ano ba ito yung mga safety settings? Deep contour, shallow contour, ano ko ba yan? Shallow contour, help me. Deep contour, safety contour. Yan. Ano to makikita? So, click ka lang ang menu. Chart. Tapos, chart uli. Ayan na siya yung mga edit manual, ANC updates, edit user chart objects, events, position, LOP. Ayan na siya. Type
MC. Dave Kuntur. Yan. Importante ito, di ba? Mga kapilas. Ito lagi yung inano sa Port State Control. Pinuktir mo lang Dave Kuntur, ayan na siya. So, for Dave Shades for sinisit ko siya sa ano. Pwede rin click mo siya low pattern. Butter danger and so. Ayan na siya. Shallow Kuntur. Safety deck, safety contour, deep contour. Edit mo, i-edit mo lang to, mga ano nito. Yan, pwede naman siyang ma-edit. Yan. Tapos, apply. Ayan na siya. Tapos, cancel. So, ano pa? Yan lang mga major na ano. Sa next natin, kasi mag-alas 4 na, malapit na yung oras ko. Ayun na yan guys, so itong edit user chart objects. So sa ECDIS na to, pag mag-edit user chart objects ka, ang minimum range lang niya, hanggang 96 miles lang. Pag mag-increase ka pa ng range, baka makalimutan mo. Basta ang minimum range lang niya. Iwan ko sa bagong model ngayon ng Sound Electronics Chart Pilot 1100. Basta ito. Pag halimbawa gusto mong mag-edit na maglagay ng ano, maglagay ng mga call master, maglinyada ka dyan, maggusto mo mga markasyon, call master, 1 hour notice to engine room, abort point, lalo na sa mga reporting, basic reminder lang guys, halimbawa, use na ito, cryos. Siyempre, maggagawa ako ng edit user object doon. Call master, 1 hour notice to engine room. Don't forget, hindi nga madrag, right click mo lang uli ito, tapos display mode, lagi naka-planning yan. Yan na siya. Yan. So dito lang muna tayo, papakita ko sa inyo kung paano magagano. Tulad ito, itong line na to. Yan ang user object yan. Sa GRC at saka sa Corona, di ba maggagawa ka, tapos parang ilalagay mo siya, isave mo siya. Yun. Parang isave mo siya yung mga user object, tapos ipasok mo sa ruta na to, tapos ilabas mo naman sa ruta, di ba? Comment below lang kung ano, kalimutan ko rin. So, edit user objects. Dito na muna tayo guys. Paano ko siya edit user chart objects. Click mo. Ayan. Ito guys, undas pa to, walang hindi mo na kailangan gumawa ng mino katulad ng sa ano sa GRC at saka sa Corona. Ito undas pa talaga. Lines, on safety lines, seat coordinate lines, auto on or future lines. So pwede na. I-click mo lang yung cancel. I-click mo lang yung okay. Pwede ka na gumawa. Ayan. Right click. Ayan na siya. May lines na tayo. So halimbawa, example yan guys ha. Text. Lagyan mo lang text. Text. Text note.
Anong gusto natin lagay? Call master. Tapos, okay. Itutok mo lang to dito yung cursor. Ayan, meron na siya. Call master. O kaya dito, call master. Ano pa, pwede ilagay natin. Text uli. Click mo naman ito. 1 hour notice. Ayan, pop up to. 1 hour notice. To engine room. PR lang sa akin. Ayan. Tapos, okay. Ayan siya. Click lang. Halimbawa dito. Ayan. O kaya dito. O kaya dito. Diba? So, paano yan mag-brand, guys? Unlike sa, diba, sa unlike sa Jersey at saka sa Chrono, para matanggal yan, may papasokin ka pang ano doon, sa menu niya na tanggalin. Ito guys, diretso na to siya. I-click mo lang itong modify. Pag-click mo ng edit user chart objects, ito na yung display niya. Set objects yan. Para maburayan siya guys, automatic na siya o diretso na siyang burahan o para maburayan siya, click mo lang yung delete. Tapos ano, gandaan yun, natutok mo lang delete future line, delete ka lang whole object, delete na siya. Habang naka red pa yan, delete na yan. Pag naka red pa yon, pwede mo pang mag delete ka pa ng ibang object. Now pag mawala na yung red na ano, yung color niya, i-click mo naman siya ulit. So delete. Ayan, delete, text note, delete, ayan, delete, yan lang siya guys, delete, ayan o, oh, nawawala naman yung color, kulay pula sa delete, you know, so delete ko muna sa, delete, text note, delete, so burahin mo tong ano, ito yung ano, yung ginawa kong ano, nabagawa sa akin ni Kapitan yung boundary dahil sa balas exchange ni Chief Mate. So i-delete ko to siya, delete, tapos delete future line, vertex, landmark, whole object. Yeah, wala. Yan na siya. Ito, ginawa ko to eh. Tsaka ano, parang markasyon ko lang para saan ko mag-upisa ng buhit. So i-delete ko rin to. So, ito man delete. Landmark. Ayan, delete nyo to. Ayan. So, ayan na siya guys. So, click yung pala siya. So, basic pa rin. Set center. Para mapunta ka sa position natin, sa shift position natin. O kaya ay right click, display mode, center display. Ayan na siya. So, minimize. Ayan na siya guys. So malapit na mag 4 AM dito sa Usenay. Salamat sa panonood. Ingat po tayo. Advance Happy New Year.